Hi everyone, so this report is made by Group 5 and will deliver these topics. So first we have PHP constant. A constant is a name or an identifier for a simple value. A constant value cannot change during the execution of the script. So by default, a constant is case sensitive. So, a constant name should starts with a letter or underscore. There is no $sign before the constant name. So this is this. So to define a constant, uh, ang makabutang is define, then open close parentheses, and inside ano is name, value, pwede na sad ang case insensitive. So to retrieve the value of a constant, dapat mo i-specify unsa yang name. Then, so ang name specifies the name of the constant, value specifies the value of the constant, case insensitive specifies whether the constant name should be case insensitive. So by default, it is false. So mga example sa case sensitive name, ang name dani is greeting, then iyang value is welcome to USTP Hasan. Then if imo ang i-display ang welcome to USTP Hasan, imo lang tawagan yung name, yung constant name, which is greeting. So ang case insensitive name is mabutang ang kag-true sa last. So pareha na siya og kanang output, which is ang welcome to USTP Hasan. So yun siya ang example na output. So next is if-else-if statement. So, ang if-else-if statement is a conditional statements that are used to perform different actions based on different conditions. So, like most programming languages, PHP also allows to write code that perform different actions based on the results of a logical or comparative conditions. So this means you can write test conditions in the form of expressions that evaluates to either true or false. So there are several statements in PHP. So first, we have if statement. Ang if statement executes some code if a condition is true. I-specify lang niya ang condition, evaluate niya kung true. Example kani, i-output niya ang have a good day if the current time R is less than 20. So, if true siya, less than 20 siya, then mo output din na have a good day. Ang syntax din sa if-else statement is if, then ang condition niya, then if ang sunod din is code to be executed if condition is true. If not, if dili true ang condition, allows din siya sa else. I-execute din niya ang else. So, dani na part, ma-enhance gyud ang decision-making process by dividing an alternative choice through adding an else statement. Kay if false ang pinakauna nga condition, di mo allows siya sa else. Ma-evaluate gyud niya ang condition. So, example dani. Variable D is equal to Friday. If ang variable D equals to Friday, ma-output din siya og have a nice weekend. If not, dili siya equals to Friday, Saturday man di ay, then output din siya have a nice day. Then next is if as if else statement. So this statement is a special statement. Then dagan man siya, gi-combine siya into multiple if
So, special siya. Then, na siya duha ka condition. Condition 1 is the first to be executed. Kung true, if ang condition 1 is true, then execute din imong code nga sulod dito sa condition 1 sa curly braces. If dili siya true, laos siya sa else if. Ang else if, nagyapon siya condition which is called condition 2. So, if false imong condition 1, laos siya sa else if. If true imong condition 2, mo na yang i-execute nga code inside sa imong condition 2. So, if ang duha false, laos siya sa else. Kay false man tong duha, walain nga i-execute, so else iyang i-execute. Example ani, if date is equals to Friday, iya ding output is iya ding i-execute is ang kaning have a nice weekend. If false na siya, kay Saturday man di ay, kay Sunday man di ay, iya yung i-laos din siya sa else if. If D equals to Sunday, iya din execute ang kaning have a nice Sunday. If Sunday. So, kung false na sad ni ang Sunday, kay Saturday man di ay, then laos siya sa else. Wala na siya condition. Execute na niya diretso ang have a nice day. Switch. Switch statement is used to perform different actions based on different conditions. So, ang switch statement is an alternative to the if-else statement. Kani siya ang switch case na siya kanang variable, then series of values dayon until ang kaning variable na siya value. Iya yung pangitaon ang switch case, iya yung kanang dari din pangitaan din niya ang katong series of values nga mag-match nga imong gi-assign sa variable imong gi-initialize. Maura din to ang ihang i-execute. So, isa ra ang ihang i-select sa pila ka buok nga block. So, kani siya magamit ni siya kung naa kay pangitaon tapos dagan bitaw kaayo. So, this is the syntax of switch. So, the resulta sa example. So, ang example here is ang variable is fave color and equals to blue. So, switch inside sa condition is ang variable. So, diba blue man ang ihang butang nga value nga gi-initialize. So, ihang pangitaon dari sa series of values, iyang pangitaon ng blue, then maura din to ang iyang i-execute. So, if wala, kay imuha man diyang gi-assign is pink. So, by default, ang mo-execute din is kaning your favorite color is neither red, blue, nor green. Mano siya ang example. Next, loops, while and for. So, loops are used to execute the same block of code again and again as long as certain condition is met. So, there are 4 types of loops. First is while loop. While loop is a block of code as long as the condition specified evaluates to true. Ano siya ang syntax of while loop? While, then inside sa parenthesis is the condition, then ang code dayon nga i-execute. Ang example din is kaning variable na I and ang ihang value is 1. So diba while ang condition is
variable I which is equal to 1, 1 less than equal or equal to 3 if ang kanang condition is true, mulaos siya sa code. Iya tong execute ang sulod sa curly braces. So, ang sulod is kaning variable I++. So, meaning ana is increment. I-increment to niya ang 1. So, 2 na. Then, ihada yung i-output. The number is 2 na ang makabutang. Kay giuna man niya og increment. So, 2 na ang makabutang dana. Balik din siya dito sa taas, sa variable. Sa pag-assign sa variable, which is 2 na, kay increment man. So, 2 less than or equal to 3. So, true. True na po siya. Increment sad niya. So, 3 na. Then, ihada yung i-output. The number is 3. Kaya na-increment naman sad. Kaya una man ang increment, ihada yung the number is, ang pag-output sa the number is, then, ang 3 dayon. Then, next is, balik na sad siya dito sa variable, sa taas. Balik na sad siya dito sa condition. Then, 3 naman to. So, 3 less than or equal to 3, which is true na po. So, laos na po siya sa code. Then, increment na po niya. Then, laos na po siya sa i-output nga the number is, which is 4 na. Kaya increment naman tong 3. Then, balik na po siya sa condition. Balik na po siya sa condition. Kaya true pa man to. So, 4 is less than or equal to 3. So, false na siya. Mag-stop na dayan ang loop. So, next is, so, man siya. Ganina. Akong ipakita. Mag-explain. So, next is, ang do-while loop. Ang do-while loop is, giuna niya ang code ay ang condition. Una ma-execute ang code, ay una basahon ang code ay ang condition. So, example, dani sa variable na I equals to 1 gyapon. Equals to 1 gyapon ang variable na I. So, una niya basahan is ang code. Okay, do. So, increment niya una, dani, kaya may nakabutang increment ang variable na I. So, 2 na. So, iya din yung i-output ang the number is 2. Then, iya din niya basahan ang condition. So, 2 naman to kaya increment naman una. So, 2 less than or equal to 5. So, true. Balik din siya dito sa code. So, diba 2 na to. Increment na po siya 3. Ang tod, sa mahimo siya 5. 5 na lugar ni ang dari sa condition. Ang kanyang variable nga ay 5 na niya siya. Equals to 5 na. So, 5 less than or equal to 5. Which is true pagyapon. Equal to 5 man siya. Ang nakabutang sa condition. So, balik siya dito sa code. Ihagya pong increment. Kay true pa man to ang nasa condition sa ubos. So, yung increment to 6. Then, yan na pong output on the number is 6. So, then, balik na po siya, laos din siya sa condition. So, 6 na ang variable, ang value sa variable. 6 less than or equal to 5. So, false na. Okay. Di naman sila equal. Di man gamay ang 6. So, false na. Ayan din mag-stop ang loop. So, for loop. Muna ang syntax sa for loop. For, then inside sa parenthesis is kaning primero is initialization. Next is condition, then increment, then code to be executed. Pero ang pagbasa ani is una siya sa initial condition, then dito din siya sa code, then ahead din mag-increment. So, the example kani ang I equals to 1.
Loss din siya sa condition. 1 is less than or equal to 3. So, true. Dari pa din siya sa code na the number is, execute pa din niya ang code kaning the number is, then I dayon variable which is 1. Kay true man itong condition, the 1. Ay, din niya increment. Pag increment dito na. So, ang value na po dayon sa I is 2 na, then basahan na sad niya ang condition 2 less than equals to 3 which is true. Then sa code daw execute na din niya ang code. Then balik na po siya, lost siya sa pag-increment dayon hangtod sa mga 3 or less than or equals to 3 true. Then sa code na po then increment 4 hangtod sa mag-stop na dayon ang loop. Function. Function is a block of statements that can be used repeatedly in a program and will not execute automatically when a page loads. PHP functions are similar to other programming languages. A function is a piece of code which takes one more input in the form of parameter and does some processing and returns a value. So, user-defined function in PHP starts with the word function. So, note, ang function name must start with a letter or an underscore. So, muna siya ang syntax of user-defined function. The keyword function, then function name, open and close parentheses, then curly braces, open curly brace, code, then close curly brace. Then, ang example below ay dani is na-share ka ng function name nga write message. Then, sa open and curly brace indicates the beginning of the function code. Then, ang close dayan is indicates the end of the function. Then, which is, ang output is hello world. So, to call the function, i-write lang nimo yung name, which, yung function name, kaning write message. Then, mo output din siya og hello world. So, PHP function arguments specified after the function name inside the parameters. So, PHP function arguments, ang information can be passed to functions through arguments. An argument is just like a variable. Arguments are specified after the function name inside the parentheses. Mo ni siya ang nadani sa example nga fname o kaning year. Mo ni siya ang arguments. So, pwede ka mag-add og daghan kayo nga arguments as you want. Just i-separate lang sila sa comma. Then, dani sa example, na siya function with one argument na fname. So, when the family name function is called, i-pass din niya ang name inside the function, which outputs several different first names. So, manis siya kaning name kaning Hegis, Tail, Kai, Jim. So, i-pass niya dana sa function name.
just like sa year, function name, dayon ang argument nga fname og year. Ipas ra din na sa name ang unsa ang nasa inside sa function. Tawgon nila unsa ang value ana nga arguments. Then mo dayon ang ma-output, ang ma-display kay valid ani sa imong gi-echo. Mo din siya ang output. So na siya duha ka arguments, ang name ug ang year. PHP arrays. PHP arrays is a special variable which can hold more than value at a time. So ang array in general nga meaning is, diba, ang array is store multiple values in one single variable. So kanang if daghan ka list of items, for example, daghan kay ka cars. So, storing the cars in single variables could look like this. Kaning cars 1 equals to Volvo, cars 2 equals to BMW, cars 3 equals to Toyota. So, however, kanang gusto ka nga na kay pangitaon, specific nga pangitaon, and dili ra tulo ang imong cars, daghan kayo, 300 lugar, 400, 500. So the solution is mag-create ka og array. Kay pwede ra man nimo sila i-hold sa ang kaning mga cars sa isa ka variable. Then pwede ra nimo sila i-access by referring kaning mga index number. So, ang index number always starts with 0. So, mo to mas mapadali ang pagpangita. Kay ang pag-access kung unsa gito imong pangitaon. So, naay tulo ka types of arrays. First is index arrays, arrays with numeric index, associative arrays, arrays with named case, multidimensional arrays, arrays containing one or more arrays. So, mo ni siya ang example sa array. Pwede na po imong i-echo lang is, I like car 0. Ang mabutang na din diya is, I like Volvo. Pwede na po cars 1 nga index, ang mabutang is kaning BMW. So next is PHP arrays count. So to get the length of an array, mag-use ka og count na function. So ang pag-count lang sa cars is kaning variable nga cars equals array, butang din nimo itong mga kanang mga variables ay mga value kaning mga Volvo, BMW ug Toyota. Then to count, butang mo din ka og count nga function. Ang sulod dayon sa parenthesis is ang variable nga cars, para maihap niya tanan kung pila ka book mong cars. So, muna siya ang example. Mas padali ang pag-count, labi na og daghan kayo ang imong cars. So, muna na siya guys. Thank you. Thank you for listening.